bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kahit alam ko na ang katotohanan, ay nagpatuloy lang ako sa pagpapanggap. Hi DJ Rocky. Matagal na ako nakikinig sa programa mo. Sa radyo actually. Hindi ko akalaing nasa YouTube din pala ang programa mo. At hindi ko rin akalaing na magsusulat ako ng sarili kong kwento sa programa mo. Itago mo ako sa pangalang Dane. 24 years old. Kasalukuyang nag-aaral ng Bachelor of Science in Architecture sa isang kilalang school sa Maynila. Graduating student ako this year. Marahil may mga ilan na nakakakilala sa akin sa mga listener mo dahil sa kwento ng girlfriend ko. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula pero ang totoo niyan, one of my closest friends ang nagsabi sa akin ng balita tungkol sa girlfriend ko. Yung nag-send ng secret file niya noong August 14 na binasa mo. That's the secret file of Clarine. Etong friend ko na to na nagsabi sa akin ay close na close ko. At kilala niya rin si Clarine. Kaya nang marinig niya yun, napaisip siya. Sinabi niya sa akin na ako raw yung nasa storya. Na-curious din ako at nag-search ako. Pinakinggan ko. And I just wanna clarify some things. And to be fair na rin. Kasi masyado akong na-shock. And at the same time, gusto kong sagutin lahat ng mga katanungan. Gusto ko ring ibahagi yung nararamdaman ko. At ang reaksyon ko dun sa storya ni Clarine sa sarili kong perspektibo. This is my secret file. Sa totoo lang, DJ Rocky, pagkarinig ko ng secret file ni Clarine, natawa ako. Masyado niya akong ginawang K-drama character. Leading man ang datingan ko. Pero parang hindi naman ako yun. Kasi parang ang perfect ko naman sa kwento niya. So let me introduce myself. I'm the youngest in the family. Very supportive ang family ko sa akin. Kasi isa akong uniko iho sa pamilya.
Lahat ng atensyon nasa akin. Mahal na mahal ako ng mga magulang ko. Hindi ako spoiled, pero nakukuha at nasusunod yung mga bagay na gusto ko. Super laki ng tiwala sa akin ng mga magulang ko. At hindi ko naman sila binibigo. Kasi ako yung tipo ng taong hindi nakokontento o nag-i-stay sa isang bagay. Kumbaga, explorer. I am willing to learn new things once nagustuhan ko ang isang bagay. Aaralin ko hanggang sa makuha ko. And more on positive ang vibes ko. Punong-puno ako ng pag-asa at tiwala sa sarili ko. Lalo na kay Lord. Gwapong-gwapo nga sa akin ang buong pamilya ko. Lalo na ang mom ko, na very supportive. Pakiramdam ko sa kanya ko naman ang pagiging talented ko. Bata pa lang ako, marami na akong compliments na natatanggap mula sa pamilya ko at mula sa ibang mga tao. Never ko naranasan ng mabuli. Fast forward to senior high. Doon ko nakilala ang first love ko. Siya si Jade. Matagal ko ng crush si Jade. High school pa lang, palagi ko na siyang nakikita. Famous din kasi siya. Parang na-magnet ako sa taglay niyang ganda. At sa hindi inaasang pagkakataon, naging kaklase ko siya. Ang saya-saya ko. Hindi ako nabigyan ng chance at lakas ng loob dati na mapalapit sa kanya pero nung naging classmates kami, talagang hindi na naalis ang mga mata ko sa kanya. Pasimple ako nagmamatsyag. Kung may ibang lalaking pumuporma o nagpapapansin sa kanya sa school. Pero dahil nga torpe at wala pa akong experience sa love, palagi akong nagdadalawang isip na kausapin o ligawan siya. Then one time nakita ko rin ang close friend ko na si Clarine sa school. Classmates uli kami, na siyang ikinatuwa ko. Dahil close friend niya yung babaeng gusto ko. Interesting, di ba? So, ang ginawa ko, para mas mapalapit ako kay Jade, kinaibigan ko pa si Clarine. Hindi naman kasi mahirap kaibiganin si Clarine. Masarap siyang kasama at masarap kalaro sa online games. Naikwento niya sa sulat niya na sobrang jolly ng personality niya. Sobra dami naming similarities. Kung tutuusin, magkaugali kami. At nasabi niya rin dun sa secret file niya na hindi siya attractive. Pwedeng para sa kanya hindi, pero para sa akin, napaka-attractive niya. Sa ibang bagay. Lalo na sa skills and talents na meron siya. Kaya, hindi siya mahirap kasama sa buhay. Nakakagaan ng loob para sa akin. Nakaibiganin siya. Komportable ako sa kanya. At alam kong hindi siya pangit. Masyado niya lang dinadown yung sarili niya. Pangit lang yung ngipin niya at medyo maitim siya that time. Kulang kasi siya sa ayos. May pagka-boyish . Walang kaarte-arte sa katawan. Kumbaga literal na simpleng babae lang. Or let us say, typically ordinary student. At medyo malaki yung pinagkaiba namin sa parting yun. Ako famous. Siya hindi. Pero masipag at mapagkakatiwala ang babae si Clarine. So fast forward, tumagal ang pagsasama namin sa school ni Jade. Mas lalo akong na-attract sa kanya. Gustong-gusto ko yung ngiti ni Jade. Siya ang babaeng kauna-unahang minahal ko. Nung entrams, magpe-perform kami ng banda ko habang kasali sa Miss Entrams si Jade. Napahanga ako sa ganda niya. At ayun ang naging dahilan para mas maging interesado ako sa kanya. Di kasi ako pinatulog ng charming na mukha niya.
Kaya kinabukasan naisipan ko siyang bigyan ng bouquet of flowers and chocolates para formal na humingi ng permiso na maligawan siya at maging boyfriend niya. At dahil nga alam ko na kaibigan niya si Clarine, nakaduo ko, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Torpe nga ako eh. So humingi na ako ng tulong kay Clarine na siya ang maglapit sa akin kay Jade. Kasi nga magbarkada sila. At hindi nga niya ako binigo. Tinupad ni Clarine ang request ko na maligawan si Jade. At hindi nagtagal, napa-oo ko naman siya. Wala nang masasaya pa sa araw na yun. Dumating ang weekend nang yayain ko mag-date si Jade. Habang nasa park kami, nakaupo sa isang cafe, may biglang unregistered number ang tumawag kay Jade. Napatingin kami pareha sa direksyon kung saan nakapatong ang cellphone niya. Nagulat si Jade. Kinansel niya yung tawag. Napatanong ako sa kanya, bakit di mo sinagot? Baka emergency yun. Ngumiti lang siya at sabay sabing, love, ihilang ako saglit lang. After nun, hindi na namin napag-usapan yung tungkol sa taong tumawag sa kanya. Natapos yung araw na yun na masaya lang kami. Fast forward. Di namin namamalayan. 1 taon na kami. Umabot kami ng ganun. At para sa akin, bihira sa magjowa ang umabot ng taon lalo na sa panahon nun. O hanggang ngayon. Pero dumating yung araw na ayaw ko sanang harapin. Naging cold si Jade sa akin. Madalas na siyang maglihim sa akin. Maraming mga tao nang nagsasabi sa paligid na meron ng ibang dinidate ang girlfriend ko. Pero para sa akin, chismis lang ang lahat ng yun. Hindi ako makapaniwala. At hindi ako maniniwala hanggat di ko nakikita. At sobrang laki ng respeto at tiwala ako kay Jade. Alam ko, in love kami sa isa't isa. Pero aaminin ko, sobrang laki ng ipinagbago ni Jade sa relasyon namin. Na feeling ko, inaantay niya lang akong bumitaw. Ang tanga ko, na kahit ganun yung nararamdaman ko, patuloy pa rin ako sa pagsuyo at pagpapakita sa kanya ng pagmamahal. Kahit hindi naman niya yun naisusuklian. Then last day ng school namin bago ang sem break, kinausap ako ni Jade habang naglalakad. Sabi niya, let's end this. Seryoso ang mukha niya habang sinasabi niya yun. Then sabi ko, anong tatapusin? Kabago-bago pa lang natin magsimulang maglakad . Piloso pong sagot ko na kahit alam ko na kung anong ibig sabihin niya. Then she said, piloso po, sabi ko break na tayo. Tinanong ko siya kung bakit. Then sabi niya, wala lang, ayoko na out of love na ako. Magsasalita pa sana ako tungkol sa sinabi niya. Pero, bigla na lang niyang sinabi sa akin na, wag ko na raw siyang istorbohin. Wag ko na raw siyang kulitin. Basta't ayoko na tapos. Yun. Nagmadali siyang tumawag ng tricycle at sumakay rito. Nablangko ang utak ko sa oras na yun. Hindi ako makapagsalita. Pero nang mahimasmasan ako, hindi ko na napansin, tumutulong na pala ang mga luha ko. Ang daming gumugulo sa utak ko. Binlock niya ako sa lahat ng SOCMED, maging sa personal number niya. Ang sama ng loob ko. At dahil sa sobrang sama ng loob ko, nilibang ko yung sarili ko, naglaro ako ng online games. Hanggang sa meron akong isang chat na natanggap ko. Mula kay Clarine. Niyaya niya ako maglaro. Di naman ako nag-alinlangan. Umuo ako. Buong araw kaming magkalaro. Hanggang sa nagtanong sa akin si Clarine kung bakit ang lungkot ko. At ayun. Dahil sa pamimilit niya, napahagulgul na lang ako.
Nahihiya man ako kay Clarine pero kailangan kong ilabas eh. At nagtuloy-tuloy ang paglalaro namin ni Clarine. At hindi ko inakala na merong isang taong papawi ng lungkot ko. It's good to feel na kahit papano, tao pala ako. May emosyon. At nakapaglabas ako ng bigat ng nararamdaman ko through my friend Clarine. Then one day, may isang account na nag-friend request sa akin. Siyempre dahil malungkot ako, naisip ko na makipagkaibigan sa iba o makipag-usap para man lang makalimutan o makamove on ako kay Jade. Kasi si Jade may boyfriend agad. Wala pa kaming isang buwang hiwalay. Kaya mas lalo ako nasasaktan pag nakikita ko siyang masaya sa iba. So naisipan ko na imbis na magmukmuk, kumalala rin ako ng iba. Kay Jade nga parang ayos lang ang lahat eh. Ako pa kaya na lalaki? So ayun nga DJ Rocky. In-accept ko si Elle. Yun yung nag-add sa akin na unfamiliar yung account. Hindi nagtagal ay nagkausap kami. Nalaman ko marami kaming similarities. Kung dati, ang kaibigan kong si Clarine ang kaduo ko, naging siya na ang kalaro ko. Mas madalas ka na kaming mag-usap kaysa kay Clarine. Sobrang interesting ni Elle. Hanggang sa hindi ko namamalayan, nauhulog na ang loob ko sa kanya. Pero sadyang mapaglaro ang tadhana. Dahil sa pagiging close ko sa kanya at sa kagustuhan kong mas makilala pa siya ng mas malalim. Kasabay nito yung pagiging curious ko. Malimit ko siya ipagkumpara kay Clarine na kaibigan ko. Parehas na parehas kasi sila ng ugali. Kahit sa paglalaro, sa galawan. Pero kahit may kutob ako na baka iisang tao lang sila, pinagsawalang bahala ko lang. Niligawan ko pa rin si Elle, kahit hindi pa kami nagkikita in person. 2 years ko siyang hindi nakakita sa video. Pero alam kong mahal ko na siya noong mga panahong yun. Sa kanya ako naglalabas ng sama ng loob. At pag may mga problema ako sa buhay, I feel safe and complete. At mas lalo ko siyang minamahal. Napaka-misteryoso niyang tao. Gayunpaman, buo ang tiwala ko sa kanya. Na kahit anong pilit ko sa kanya na magkita kami, hindi siya pumapayag. Kesyo ganito, ganyan. Ay, wala na akong pake. Because for the second time, tumibok uli ang puso ko sa isang babae. Madalas niyang sabihin sa akin na darating ang araw, magpapakita na siya sa akin. At umaasa ako ron. And by the way, DJ Rocky, cosplayer din si Elle. Magaling siya mag-makeup. Siguro dahil artist siya. Malimit siyang mag-live ng mga gameplay niya. Sa Twitch, isang gaming app kung saan pwede mag-live stream. Madalas, naka-voice changer si Elle. At sobrang sexy ni Elle. Gustong gusto ko siya pag naka-cosplay outfit siya. At pag magkausap kami. Nakikita ko kasi minsan dun sa ibang story na pinopost niya. Pero hindi sobrang linaw yung mga ina-upload niya. May mga time na natetempa ko na kumilala ng iba dahil paragi rin akong inaasar ni Kier, yung kaibigan ko. Si Kiel, yun yung pinakamatalik na kaibigan ko. Alam niya ang lahat sa akin. Pati yung mga nakarelasyon ko. Kaya nga tutol siya sa relasyon namin ni Elle. Ang kutob niya, marami itong tinatagong sikreto sa akin. Ang ginawa niya, sinetap niya ako sa iba. There was a time na nakipagkita ako pero hanggang dun lang yun.
Naalala ko yung girlfriend ko at inuusig ako ng konsensya ko. Lumipas pa ang mga araw. May isang post akong nakita. Isang post ng kaibigan ni Clarine. Nag-goodbye kay Clarine. Itong friend niya. Then nakita ko yung post ni Clarine mismo. Paalis na siya ng bansa. At nagpapasalamat siya sa lahat. Chinat ko agad itong si Clarine. Congrats! Di ka na pala nagpatuloy ng college? Then sabi niya mag-work na raw siya abroad. Then sabi ko mamimiss kita. Pasulubungan mo na lang ako ng chocolate. At collectible. Then sabi niya, salamat, mamimiss din kita. 2 months after, biglang tumawag ang girlfriend kong si Elle. At nagulat ako sa mga sinabi niya. This week daw, aalis na rin siya ng bansa. Para dun daw magtrabaho. Kinukuha raw siya ng ninang niya sa isang factory doon. Medyo nagtampo ako sa kanya kasi hindi pa man kami nagkikita ay aalis na siya ng bansa. Nag-insist ako na kahit bago siya umalis, magkita man lang kami pero tumanggi siya. At ang sabi niya, tiwala lang daw. Basta pag nakita kami, worth it ang lahat. At hindi nga nagtagal, nakaalis na rin ng bansa ang girlfriend kong si Elle. 1 year later, first time kong makita si Elle. Nang walang makeup o kahit anong costume na suot. Nakipag-video call siya eh. Aaminin ko nag-slow-mo ang mundo ko. Parang ibang-iba. Nabigani ako sa itsura niya. Kung dati maganda siya, ngayon mas maganda. And to my surprise, mas maganda siya pag hindi naka-makeup. Sexy din. Mas lalo ko siyang minahal sa mga oras na yun. Kahit hindi pa kami nagkakasama in person. Na-excite ako na makasama siya balang araw. Walang oras na hindi kami nagkakausap. At patagal ng patagal, mas lalo kong naikukumpara si Clarine kay Elle. Parehas silang nasa abroad. And DJ Rocky, isa pa sa nagtulak sa akin na alamin ang katotohanan na bumabagabag sa loob ko ay yung isang movie series sa Netflix, yung Fakes. Masyado ako na-curious. What if ganun din si Elle? Kaya ayaw niya magpakilala sa akin. At dahil nga gulong-gulo na ako, sobrang curious ko na pagtagpi-tagpi ko na ang lahat. Sa paghahanap ko ng mga ebidensya na maaaring iisa sina Clarine at Elle, ay yung takot din na nararamdaman kong sabihin ang katotohanan kay Elle or kay Clarine. Hindi ko alam kung sasabihin ko ba, pero hindi ko rin alam kung ano yung mga dahilan niya at paano niya nagawa yun sa akin eh. Natatakot din akong iwanan niya pag kinumpronta ko siya. Sobrang mahal na mahal ko na siya. Kaya kahit alam ko na ang katotohanan, nagpatuloy lang ako sa pagpapanggap. Oo, kahit ako nagpapanggap na rin na hindi alam ang katotohanan. Inaantay ko na sa kanya na mismo manggaling na si Clarine at Elle ay isa, ay siya. Pinagpatuloy ko ang lahat na parang wala lang, normal lang. Hanggang sa ito na nga DJ Rocky, nagsulat na rin ako ng sagot sa mga katanungan nyo. Para sa ikatatahimik na rin ni Elle o Clarine. Matagal ko nang alam ang lahat. Alam at ramdam ko na sa kabila ng pagiging dalawang karakter mo sa buhay ko, ay ramdam na ramdam ko na tunay at buo mong pagmamahal sa akin. Kaya ang mensahe ko para sa iyo, Lovey, Clarine o Elle, maging sino ka man, mahal na mahal kita. Tanggap ko kung sino ka. Hindi naman tatagal yung relasyon natin ng ganito kung hindi kita minahal o minamahal ng totoo. Naiintindihan ko na ngayon ang lahat at ng takot mo.
The truth will set you free. So hindi mo na kailangan magtago o gumawa ng ibang karakter para mahalin ako. Noon pa man ay napatawad na kita. Kahit hindi ko pa alam ang dahilan kung bakit mo nagawa. Just be you. Ipinagpapasalamat ko kay Lord na ikaw ang nakilala ko at hindi matutumbasan ng kahit sino ang lahat ng mga nagawa mo. Ikaw ang bumuo ng nawasak kong puso. Yung taong palaging karamay ko sa lahat, ang nagpapalakas ng loob ko at sumusuporta sa akin sa lahat ng mga gusto kong gawin sa buhay. At dahil sa secret file na ipinadala mo, mas naintindihan kita kahit hindi pa tayo nagkakausap tungkol dito. Gayunpaman, salamat. Dahil nasagot na rin ang katanungan ko sa lahat-lahat. Maging ingat ka palagi sa trabaho mo at nandito lang ako palagi. Mahal kita. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Muli, ako si Dane. At ito, ang aking secret file.